Sagudayan nga rod ti surat ti pakasaritaan ni Yolanda Galapolwan, Artek ken unget, Dear Manong Nemi. Isagsaganak ti pangrabyam iti dayding agsipnget Manong Nemi idi taumay ni tatang ti katungangak nga lalaki. Yolanda, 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 Yolanda. Ape tanan. Takis ka damang anak ko. Ano takis ka damang? Nilakay mo, ni Timyo. Ano takis ka na pasama kini Timyo? Na disgrasya. Hala, naidong par na ti jeep gayman manayho na nga pampasada. Kita adot ng ospital. Diyos ko, amamang pay. Ni Timyo ang agmamaneho iti jeep kapag pasahero. Talagang ti pagsapulan na. Itamang pay na disgrasya. Imbaga kiti katugang at manunim nga pakikita na naging talong nga anak ko nga madamada palagay ayam ite pala magbaga nga mapandan aglabar tagsukat dan. Manong nemi nagdardaras sa kanapan dito ospital kat ado nga talaga tinaisarak. Pampasahero na dagiti tinaisarak. Kiti asawak sa dinoten na. Nagdamagak tay driver tay jeep sir, ma'am. Doktor, nurse, ano dyan nga banda? Diya, akin amyanan namin. Kinunada. Napanak ka. Nga madamadang asikasuan. Timyo. Awan ti magdanakan bakit? Awan ti natay ka na kami. Sa nga pulo iti paseheros ko. Isugat ang kamlaeng. Ngayon ay taray ka amin dito ospital. Doktor, kumusta ka sa saan ti asawa? Mrs., di mo madlaw nga, naka-face mask. Pero doktor, agat arak nila kay mo. Ano? Opo. Apit danog ka kasta. Danugam nila kay mo ano ospital. Alay ko. Doktor, anawaim. Tagaan na ko. Anawaim ti asawak. Ay, tagaan na. Anawaim ti asawak, doktor. Naungat ka asawa na ito. Ay, nadikan. Kasano kami hindi ka madisgrasa. Nakainom ka na martik kang agmane mo. Alay ko. Gabot kasta nga naduktalan daman ng name. Permi ti ungit ko. Gabot nakamatan nimatan lakay ko manong name ti bagada nga agbayad iti bill ti ospital kadag iti pasaheros na. Pangalami ko mga ron. Pangalami ko mga ron. Kapilitan nga di aking kuko manong name iti jeep. Ngayon paspasada ti asawak iti simong bat. Baga ta government hospital, tinang ipananda. Ado na kita na ilibre. Disgrasya nga ron. Nga manipod met idin, manong nemi, saan na kinayat pa'y nga pinagmaneho ti asawa. Dahit at malaalam loko. Artek! Ano ko? Abay nga mo gusto, nakadanugan na yan. Lumayat ka! Nga mamang pwede bagbag ining ay sardeng mo ti uminom. Ura uminom ka, basta saan kang gagmaneho. Yung manat na pasama kita. Awan ti bayat kang ka, nga mang pasahero mo dumang pasada ka iti jeep da loko. Ura tricycle, di ka makapasadan. Kapot amuta nga mamartek ka. Anay. Pwede ba nila ikasukat ko? Anay ko, anay. Imbaga iti katugangak manong nemi nga bagbagaan na ta anak na. No jak ka makaano sin tatang. Ala ako nagtalong anak mi tapumano kam ditoy. Subli kam sa lugar bit. Ala nanusong ka di pala nga datasawa. Din isarding te kartag. Artek ka talaga. Nagmamaneho nga nakainom. Susapo. Pula imbas ngumasenso na tao.
Ita, awang pagsapulan nan. Siya, di ka sa ituloy ko lang namin, agawat ka nagiti labaak. Kasbay sa nga labandera. So nga aywanan nyo ba siya, di kita apo ko yun, tatang. Tayo nakaglaba. Kita asawang nga rod, ano, obra na. Di naman, amo nga iwanan, di kita anak na. Putot na. Sa tinong nga man, ayan na. Inagsapol trabaho ko na na. Nakarot nga trabaho, muna itakit, tsaka mun, nuwag maneho, sinumay, laglag naman tid kang kwala. Iti ipasada na nga tricycle, wano jeep. Idong par naman, kaputa na partek man. Idi tada may patpatagder nga lapintas nga balay diti asadag mi manon name. Bale, adalabasit iti dayain mi. Kimbalay nga takareta. Bak nang lakid di. Mokon. No, matak nuton tag na edda. Sumbre kag tunga para labada. Isupay, kunak tinakam ko. Nagasapul ti asawak ti trabaho naman on naming simrek akas construction worker. At damat kiti experience na idi manong naming sakbay nga munat agmaneho ka at lisensya na nagkon-construction with idi. Ket idi tadumteng ti Lunes, pamanam, nagagtrabaho. Nasiya tanong kasta. Tapos di kat kasyak tibang palpalamot kang ka, si kapit lalaki. Ano pa mo, ungit ka lang ungit. Sino ko saan nga ungit? Ha? Kaano pa nga saan ka inungtan? Mabana ang trabaho, ungtan nagpailaing. Katrumeng una nga kagtrabaho. Si katiya lalaki. Sus, kakasik ta, gigil ka, nagibugbugsaw. Ure ko mawat yung may tumulong agbugsaw kaya nagibilag nung kasta nga daawat ko nga labaan. Di may bagamot dahil takit ng samong iyungit. Isot kayat ko! Kapag isuro na. Susapot. Dahil alis to nga pagbaketam ket. Hanat ako nam? Nalal dumanog ka manayin. Tuno kang balsin ka la, patasan na kabalsa la. Patasan na balsa la. Kas kalagtawanin, 50. Hanat ako nam? Katalaga man. Among ti babaeng aungot nga onget, agalisto kang baket. Di ta ka man langit. Hoy! Sabahan mo sa gawin! Piniling ko ni tatang naming ayuwanan na nagiti apo ko na. Kakaloklo ko nagiti anak mo. Ibagak na saan, saka aramitan tilata. Bautin nyo. Isutrumbeng. Sakit, di makapungton ako. Parang nga kakaasit, pangmayak kadakwada ka. Ay, Yolanda. Abay tatang. Katawan nyo. Ano na katawa? Data kinaungit mo, timade. Ungit mo, sino kumat saan nga gunget? Nalaman? Awan sa panagsalita mo saan ka gunget? Pagpada kayo lalaki ni Tim yung anak yo. Dita kayo, tinakaglaba. Hindi dumano na kiti bumba, manong name niya pauna yung tinamayan di kiti manok. Napandamit pinayat-payatan di kiti pangtad ko ng lablaban. Nablo kayo ka manok! Sablo kayo! Wala pa ora yan! Ay, Yolanda! Abay na. Abay ya. Kita manok! Namadambi at patayan na kita pangtid ko ang lablabaan! Sablo na kita manok! Woo! Aking manok! Dito ako may pupok na kita manok! Katawa mo na ito, bakit ito ko nang kinamantalangan? Bakit pa talagang siya akong loko? Gabuta unget ka lang nga unget. Una tandarong mga kaunget ko. Hanggang mabanog. Nakamambanugak nga roda na. Ngaglablaba. Sa kapila gunget. Dadada nga mabanog ka. Sa sino kumansa nga gunget? Tapaw na yan. Nakagad ka ba yata nga aglablaba ak manong nemi kaslak-lak makaungungit agigil-gil-gil. Nga katikas nga biyagin na ya. Sa mukla ko mga kasto iti biyag ko iti sidong dadi nga timyo. Dayo ko mga nakiasawa keng kuha na nga pinutot ang naktitalo. Na yun kasto ko biyag. Anda na kiti lumabas manong naming nga mangkit-kita kanya katawad. Anak nyo, ha? Naglablaba ka kung unget kalata. Paunay na yan, di bakit unget?
Malemen manong nimi nayaw punte kon digitili na baak adamat banin agi gamak nga kwarta nga tandanak nga nangataya tigatangek nga para kada kami nga pangrabyan. Nagtulat amang nating nita ti barunggayon sa ako kanti sumamapan sumapul ti saluyot malayan detak. O magsagpaw ko. Bangon ta saluyot gumatang latat sardinas nga malokan ti marunggay. Pati pa nagpanunot manong nemi ti masida iyunget ko pa. Baon, kuwatang na sardinas ayun. Dumakadano nak dito balay manong nemi nakarugit man hindi kiti ampi. Kita ko man ni tatang. Ay, John. Nganyang. Niloloy oh. Ewan, karawit. Katapin nga ustat lang yung aron takarugit kayo. Paura kayo kapit. Pabaling kayo lang kumang isublit ang kapag nyo. Hindi kang labanan. Ngayon. Bakit ngungat? Ano to ko nam? Kahit mo takbakutan ka. Alam dikit at dimon. Alam dikit at dimon. Yung kayo lang kong ibig na kaglabanan. Alis na niyo! Nakatrabin. Mangangkam ko man. Nakalabaran dikit anak ko. Kahit mabisinda ka nun. Hindi matpasimangpet ni Timyo. Ne. Sos Maria, damo nagtrabaho ti construction. Marabiyang nga gawin, dapat nga ta. Hindi ta umay ni tatang. Yolanda, abetang. Ay, adda na para kitay so kapilay akting idubing. Binilin ko ni John. Basta o nang orti, pa'y kinarugid da. Makaumat kasto nga mapaspasamak tatang. Talagang itan abang pa'y ni Tim yung anak yo. Isungalot nga mahag dito, itapno iba kakeng ka, nga naisait ni Timyo, iji sari-sari store di Biring, madamat inumda. Arak mo nun, tilokot to yung arteken. Tapanan nyo nang, apa inala nyo dito bislak, hala nga bislak. Dito, dalak. Siyampat na balagbakak man na di ama yung artek. Hinakdanon yung jitangge. Ay, hanggang mga raramid ti kasta. Ano nga sa mga raramid kasta kung kulay tarang, ha? Inaktuntunan, naksukunan di anak yo, di putot yo, nga artek. Tapagawidek, tanong sa nga gawit talaga baot-baotek. Uray ti panagnak manong nemi ket talaga nga madlaw nga agong unget. Nakikimak manong nemi ti. Wa, sagkad ti tawa. Mansuk dati nga artek. Abusta arba. Karak lang arudin. Taka nakadiskrasyaan na. Uminom manen. Eh di mapasungadan dak manong. Hey, tiyo. Di bakit ba? Nakaigam ti baot. Hala, may nakatutunan ng baotan. Apaw na yan. Timyo! Ay, bakit? Ang kagungot. Ano ka saan ang kagungot? Nadisgrasya kagabuti arak. Itagbartag ka manin, oh my God! Ay, alay ko! Abay mo pa! Anong sumo! Tumagdar ka kami na ng Timyo, gawin ka, tumaray ka! Di kang tarayakas na, kamatin ka! Alay ko! Alay! Uri di adan dito'y balay manunemi talagang inablatak pa ilay. Agan anawa ti amana. Hoy, gusto na yatan. Isla malaubing awan lakim tapang mayam ta asawam. Ti anak ko. Kaskahan mo tagdakan. Takas ano, pinadakil yun at angkit ti ulo na. Ampaw na kamatan, bakit? Ibabay na kong launay. Ano nga nakababayin? Anong nakababayin? Ha? Kaya talaga pa nakababayin ka? Nadisgrasya ka ng harutan ka pati arat. Naisat ka sa jay, damom ti man nagtrabaho, intinukuan, sa sakit to olok, tiya makapagtrabaho, kalam to bigat. Nagloko, lalala, patasan. Bumalis ka? Gusto na! Nasakit ba? Sige mo, di mabaot. Nga pa ko mabaotan na kataong basol ko. Hapo na yan, di kinaungat mo. Sika, artak ka. Di ba ka manog, di ka mabanog, Yolanda? Nga ungat. O naglablaba ka, kanungat, gil-gil-gil, nga ungat. Nagbabawiak nga rin apeng nga sikat na kiasawaak. Rigrikat lang bariknak. Di ako makanaos. Talawang kayon.
Buwan manong nemi maringguran di kiti karoba siyempre adamang ibaga. Ay! Maringgur ka! Kunada. Akong bibig mo, adak tulad ti balay ko. Ano ko ma? Wala nga nakabigpig sa tulin. Ungat ka bakit? Akong bibig mo, sukayat ko. Nagtala ka kami din, Yolanda. Di ka mapano kaya. Sige. Ikaw manganin. Kahit mabisin na nagitubing. Siya akong dinagidasar. Kahit ni. Mang mangandan. Nuwala pala ko nila. Tumadar ka dad, kang manain. Kaglamatad. May bagang madeta bakit nga sa among iyong may isus kayat ko. Siya ka nga rod, alaman. Amom lang nga rod, madisgrasya ka buti arak. Napagkabat iminumanin. Pakin inaanlaing. Pakin inaanlaing. No saan ka na pa, may sinuko na agad bakat nga trabi palat panagawid mo, basing-basing ka ito asawang pet. Artek. Siya ka nga rod, unget. Artek, unget. Artek, unget. Na minsan pa'y manong ulit-ulitin na lata. Amo na nga rodin nga mapangkusukunin nga baot-baotin. Dila mabait. Dilagnakan. Naging gaman ng nami nga nalpasen ti construction ti dakkel nga balay. Sino aking balay nga katray ta? Nasalutsod tinakam kumano. Naalada, da gate da, pinta po, pintas. Nalayang na kinakin naaramin. Hindi ko nga manong nami ag house blessings da. May isa nga bakit manong nami ti imalaala ti tunggal balay ngagkumbidar. Mayat. Hindi mabatog na ti balay mi. Kapsat, dalasan ko, baga bigat mo. Kastamat ka na kinana, apay ka day. Ni, andan sakit basol ko. Apay kas lagungat ka. Istal ko lang na. Pasensya kayo. Langamat namin ngagpaiso na ungat. Tarupam kat na ungat. Ano masapul yung ka di? Umanlatyo kayo to kumanto ng pangal daw. Dita balay. Da kami taking balay. Dita nga takala balay. Mangal daw tayo. Ayabam to na kita anak mo. Kaya di asawang. Kaon di asawak na. Napanagtrabaho. Trabaho na. Construction worker. Sakmat kat labandera. No, palpalaba kayo na kayo. Agunin kayo to kanya napindas nila ba? Una. Sa bagay, basit kami met sa dawasing machine mi. Sayang. Alakit no, adan to may patrabaho kang ka, di ayabang kanto. Anat nagad mo, Yolanda, nana. Siyakbat ni nana yung, nana yung Brenda. Ti asawa kat ni Rito. Umamuyo to. Sa dari talungan nak mi with the family, ngem adamat balay da, o may dalang bakwa. Dududwa kami lang trabaho dita. Ay, apo, nagdakkel ang balay, dududwa kayo, nana. Ket uno agbakasyon na kita anak mi, akit. Umayda, do kami. Dakay gayam tira kagatan ito dahil tanga-daga. Dakay gayam takim balay kada trapindas nga balay. Ni umay ka ito ituloy ko ito yung nagkumbidar. Na siya at mga baknang da ito agkumbidar. Nana. Ay, kuha na. Ada kami di kiti babak na nga handa amuda kami nga nakukurapay. Ay, saan na ka? Hanggang makasijay, anak balasan ko. Hanggang makasijay. Gusto mo lang tatawag ko kang balasan ko. Una ububing ba't pala digit anak ko. Una taan niya, nana. Awan. Wan amok. Naungat ka lang. Medyo. Naungat ka. Kabutan naungat talaga. Nangigmet ni Tatang Manong. Tatang, dito ka no, magidaya. Kauna. Nalaing gahim na dyan nga bakit nga makaibagat langat may isang tao. Unat ko na kayo sa manin? Sa manit paspasagitan nyo? Ha?
Wala ta ita kasarita na ka. Abay, nabasapol mo. Kuno ang sigod. Agunget ka. Ta isot na kay ruamam. Kinam di langana, ken talangam. Nabaig sakit nga hanggang nagsarmingan ha, Yolanda. Ano to kapag susunan yung tirupa kaya? Kaano tinaudi ang parang sarming mo? Awan sarming me. Iso sapo, sumud lang. Ingkan tumangat gumatang ti sarming takinam tarupam. Amom ka di nga balasan ko kuna di nga bakit. Ngem, naubing tilangan ng ka. Nabakbakit talangam. Gaputaan muna nga naungit ka. Akas ko na urupam tinaungit ko na. Ako kita kong bibiyang nyo no kastaman. Makapasurong ka ba nga katugangan? Ni, talagang naungit ka. Oh, saringan. Ngayon na kahit nakatulungan, ang kadigusin na kita pukom. Tap no tigas na ka na dulos na ka mga tutudta. Kansi ka, digus ka mat. Kinagsukwat ka. Tadigat ta, kasat langam. Nangdod ti langam. Kitsi ka nga ron, balasan ko. Anat langam. Nadalos. Napintas. Napintas. Langam tinaungan. Adukam nga rod nga napan nakidayaman ng nami kat gaputa. Talagang awan disiplina mi nga daduma. Taduli kita'y dursok. Kabaranggayan mi manong nami nga agididindoronda. Ininto tatilakay nga asawa ni Nana Brenda manong nami kat kuna. Kakabsat. Adot makan. Iso nga saan ka ang didindoron. Ken adapay ng kasagana nga siplak nga maikanto iti hang maibos nga may ibalon kada kayo. Iso nga, na kailangan disiplina ang tikasapulan na ya. Konset, tata, oy. Hindi kayo mabain, ha? Kasi laon disiplina yung kamin. Oy, dakay ta. Ano ka? Dakay na. Tala kayo. Hindi. Dani bakit ungit? Ano? Ay, Yolanda. Sikan sama timan, anawa man eh. Tatang, jak kadi ungtang hor di gitu ket ne. Di among disiplina di babain. Nakasayad di magadala kay ako na nga hanggang agdidinron gaputa adot makan at tapos siplak ka nakasagana nga maitutukan ta kayo nga sagkay sa nga ya mangiawit kayo pa kuna na. Iso hapo ya. Sila mabisbisinan di gitu. Kinagtang na ka na. No? Ungtandak. Ungtam tinoonget. Tagnakan. Nagpay sumanong nami, di agaawid kami, no nagpipila kami nga napaniti panganan, nagpipila kami mat nga nagawid, ket tunggal rumwa iti gate, at maitid kagkawan, talong siplak na dumo-dumo nga makan, gabot adung harot sa kana. Nakaw, mayat man dati nga padayada, sa dapay pabalon, apo, mayat man. Saan lang aday ta manong naming gabot ka rin si mo sa runong aldaw adagap apo. Yolanda, umayak man. Hindi kita ay kasuna. Ay, dakay gayam na na, apay. Ha? Dakay gayam na na, apay. Kunang mat talagang nalangam tinaungatan niya. Ay, siguro si Justa kay ruwamak na. Wan, irom ka kagong unget. Iso nga nakasarasaritam. Kusla ka lagong ungit lata talaga amin. Ano nga data na niya? Umahal ko man para man na doon tilinutok ng adobo. Kaya na doy. Prinito nga ikan. So nga, inrantak ti ado, tapno padigwang kayo. Nalpas ko pinadugwan nila duman. Alam mo, horeta kwa. Ako mat masapol na ta nakaikabaylan nan. Nagyaman ak nana. Hamo iyongit yagyaman. Nagyamanak na na. Nagyamanak. Nakababain pa. Umikan tuman pumasya dito palay. Ape na na. Kahit ko nga nakasasalitak. Diyak pa na mamuti asawa mo kahit. No kayat mo, may kahit tuduang agasawa. Alakit, wala na. Wala na. Wala mo. Wala ni na. Uy, nakaroden. Nakaroden. Tuladan ng butin na. Ano yung nakaroden? Naglagba ma. Umay ka ito kinakadmat asawa. What? Nana. Ay, madit kas dyan balasan ko. Ya? Madit na ungat. Alis itong agbakat. Ito sumangpet ti asawak manunemi.
Nakainom ka? Haan? Matingar paging mo tsap uminom. Di gatangan ka. Tadi ko balay uminom. Peso? Datat kang kanayon kay bagbagay idikan ka. Hanggang makiinom. Tano kaya't mo't arak. Kaya tapos makontrol mo. At taka dito'y balang uminom. Tano magudwam ton ti may sabilog. Ops, kunakton, iduling konton. Tumanay kang kalay dyan. Hamong ibusen. Tapos saan ka mo martek? Isa mo yung ungit. Ba't mo ungit? Wala. Gudan, galam din alam mo. Gumatang ti arak para kang ka. Pura nung gumatang at manong naimi. Nala, gumatang man. May bagang ba't natabalasan kung sa mo yung ungit. Sa sunong at sa ngungat, kaya pa lang ibagbagak ng gubatang ama, kung may kaskaso. Serbi na, nagtiyanggi kayo, no? Di yung kaskaso na kitang gubatang. Nakaado ka mo tinatagong balasan. Anak kita ngam, ha? Ni nana? Anak kita ngam, may pagkabon! Abay siya kalat amon agungan. Ong tam tibak bakit kims ka? Anak kita ngam, baga mo na! Ni, ko loko toyet. Pinakatanti ungat, kahit mo? Ay, pasensya kayo, nana. Bastos ka. Hamit, nana. Apa, kahit mo? Ni nana. Hanggang gumatangan. Aman, gumatang ti arak. Arak pa rin lakay mo, ang artek. Kasi ka, artek ungat. May isang nga Gino. Pagpakatan yung ungit yo. Ano ka sa kaungit mo, ungit apay, kahit mo. Yung kita man talagang langam tinaungat, siyak na eh. Hanggang lang nga, mapinit na kagungat ak. Ngayon siya ka, kanayon ka kagungat. Gumatang ka pa, gumatang ka na, gugut ka pa. Alam gusto na nga ro din na. Dahil ba't mangungut ka niya, kalala, nasakit tinagam mo. Nasakit mo gamit tinagam mo nga maungtan. Dahil nga ro, ungtam, hanggang nasakit tinagam na kata. Motohin na tajin. Dati di bayad na. Ungat loko. Inung tanang kitawa na. Tewan na karoon nga rin siya kaungatan dito ini. Siya ka ba't sumarsaro ng bokbakan. Hindi yung inom ti asawak mano. Inaramidak ti pulutan na. Pulutan mo. Ano to? Prinitong itlog. Di may met no ti pag-inumam. Di ka main? Maiwanan pa naglubeng. Kita mo, yung ungat, Siguro kung matsang nga kungat. Alam mo yung kanto, yung tumangkod doon, mga antay doon. Sige. Yung tiloko nga timyo. Oray din nangan kami. Sinapulan. Nasapulan na dyan tadak. Diyan ko gudot, bilog man, intuloy na, ininom namin. Ay, loko, nga artayagan. Anak ko. Api nga, inibus mo. Di ba kang gutuem? Napamusin apol? Nasa pulan? Inibus mo? Anak ko. Loko to, yan. Di ba kang ikaw na yung itinom? Umabat, ibiyag mo, loko. Dandali ka lang, na tayo, hindi na diskrasya ka, kapag aramidam. Ha? Anak ko. Yung bagtasa nga bumalas ti asawa ko. Talo bumalas, baka kakaasyak mo lang. Yung kabutang na. Padasam di bumalas. Mansuwang ka. Gabuta Domingo ti kabigatan naman nung dinawat ko di sweldo na. Nalipatak. Amang ano yung di mo yung ka. Mutoy amin. Ano nang gastos ko? Ano nang gastos mo ko ma? Ha? Ano nang gastos mo ko ma? Kanang merienda, man kadautang ko di tiyanggi. Sa po, merienda kang... Natoy. Naday toy? Kaya huwag ka nag-merienda. Makalawas ka merienda, bigat ka malap. Ay, sushapo. Daday to la soldo, matupay gastos mo. Ikatam tag-merienda. Hanggang to bimeriendan. Kadum na tamangan. Sige. Umapalakpat ngamin ka, kadwak. Ang ko mapapala. No, maka-ekonomiya tayo. Manulat sweldo, sama, masapsapol at panaglabak. Talo di kita anak ta. Sanot panakaisakat, tinaran niya kamasakbayan na nakosta. Yung ungot, kaya isot style ko, ako ngat. Sige, pag pinustahan ta, agtulag ta. Isardin mo tuminom ti arak, ta isardin ko tagungat.
Tsak pay na tayo, no, tsak uminom ti arak. Oo, ba't lagayam? Kitsak man, hanak agbiyak, no, tsak agungat. Gabot inimbitar na kami ni Nana Brenda manumnay mi. Di kusgan, tagdiusak man tayo, tayo tatbangir. Ano ba ta? Awawisan na ta. Adikat ubing ngay. Handa ko may. Dua kayo nga agasawa naman. Dua kayo agasawa ko nadalang. Basta rin malipatag iportrit yung ni tatang ngay. Iniisot pag iwanan ko na ubing. Tatang, dakitang. Adak dito ay. Apa ya? Aywanan nyo ubing ha. Dapo kayo, aywanan nyo. Dapo kami agsawa. Dakayat nga iwanan. Na, sabi ko ito kayat. Pintasam ti bang ibaga. Sana kasta. Si kapit ti makasapot ti tao. Ang uyungat mo pang ibaga. Tatang. Kapay ka di. Patpatgek ng manugang. Gwapo nga katugangan. Ay pakiayuan nyo man na kahit pakikit kayo tayo. Basta di kita nalikotin nga po ko yun. Kaya na. Akong problema. Oh, dinasyat ko mo kasta. Ya po aya. Ang isute kay ruwa magtatang. Hindi na hagdan. Lagyan dyan, intan! Intan! Uy, intan! Oh, naikan, Yolanda. Tapang kami manong name pinastrik na kami ni Nana Brenda. Tugaw kayo. At initatayo nga rito. Nagugwapo ka na pintas kayo, Nana, tata. Nganda kayo, met. Dadya ti sarming ni. Makita yun di lang ayaw, ti sarming. Ken ti lang aming agasawa. Nilakay mo nga timyo. Naglalaklakay ti lang anang ni Rito. Sika, ay, kas tagayong tirupak. Apay na bayag kang sanang nagsarming balasan ko. Kaya tagsarming nana. Isumit lagayam. Nga awan ti pakabalagam. Kitam di langam ken ti langak. Awan ka ti mangibagbaga nga bakit lata lang amon. May bagbaga na nang takida, kaapakida. Kas makita mi ti langak. Gabuta sa anak nga naungit, nga bakit? Numakisarita ak, nga sayat. Kat di mat asawa, kadyamat. Di mi pulos inungungtahan, nagitanak mi. Kasarita mi idat na siya. Kat, gabuta, agtungpal damat nga dagos. Iso nga sami panapadpadasan tinagungit. Ngam no ti anak kat sang nagtungpal, nga dagos. Dahil ti kasapulan nga ungit. Ngam no, ungit, orisang ka anas nga agungit, agung ungit ka. Pag-adad nga sang nga may suro na kita anak. Iso ka din nga naiban na kam dito, nana, tata, tapno magbagaan na kayo. Tapno magbagaan na kayo. Baka awamat namin ti mamagbaga ka na kayo. Mabangka ka di makimismisa? Madumdum ng di sermon? Nagkinita kami manong naming agasawa. Slagbadpada kami manong di maamutruangan ti simbahan. Uri na tayo adami na tayo kat may sarik ti simbahan kat agbati ka mga agore jarwar. Uri no adag kasang mamatandar kami kat adda kam latad jarwar. Uno hanggang papapanta ore kam latad di pakaangayan ti padaya. Saan nga liplipatan ni Apo Diyos? Noan niya man itong tinga problema, ikamang taging pana. Hanga kayat ni Apo Diyos tinaungit. Saan kayat ni Apo Diyos artek. Nadamag ko, tim yung nadisgrasya ka kano. Gabutan na bartek ka mamaneho. Imbag taon na tay, kada kiti pasaherom. Umanay kumandatan nga balag para keng ka, tapno saan kan nguminom tiara.
uminom ka, ng templado. Templado. Saan nga, saan nga nalabas? Siguro, no, saan nga nalabas ti inom mo, kadiding pa nag-drive mo, hanggang kumana itong par. Ta siguro arak na agad naglalalo no maanginan ka, ket nakainom ka, makaturog ka. Eh, aguni ka mata. Piyungit mo nga ron. Met ngamin, Yolanda, aguni ka mata, lakay. Makunam di bagada ko no. Agungit ka mata. Aguni ka mata. Talagang nakairwa mo na yan. Dispensary niyo na. Talagang nairwa mo. So, nga, rugyam at nga balbaliwan. Tapno di kasta, ket maikat mo deta nga ugalim. Tapno saan nga maikat, di respeto di gitanak mo, ket dumakdakil da nga, naunget ti inada. Mapukaw ti respeto da ka. Adad da nga sanda ka kapatyen. Ken respeto di giti karuba. Kabala yon sakit iti katugangam. Ama ni Timyo. Baka pati suna ket ung tam. Nagbahin ka kumamit nga mangunget iti natataingan nga misika. Kaawan sursuro na ita. Kaguran niya po Diyos ti kasta. Respetaran tayo di kiti natataingan nga mitatayo. Hindi kayo matlat makaadun na. Hamat agad yung unin ni tata rito. Kit urayan mga tabatang na. Tapos nagkaroon tinakauna. Oh, si kamamat lakay. Sweetheart, honey. O, kung nagkaadunan na. Kasta kami. Timyo, Yolanda. Naimbag man ta, nagkakarupa tayo. Hindi kami nag-apon mikit ka. Saan nga nasken, paut kam sa diya, kapatang. Haming ako ko ha. Dejay, nagdiswan di balay mi. Tadi damat ila ko ngamin ini kahit may kumang katangan. Inupupaan mi. Naging ka nakita mi dato nga lute, kahit ginatang mi, dito kami nga nagbalay. Kahit nagkakarupa tayon. Ya? Kadagupan tayo ito'y, naglawlaw nga karuba mi. Da kayo latikas to'y. Binunyangan ta kay sakit ti unget, ay artek unget, artek ken unget. Kaya ito pa nag-combine na yun. Naragsakay hadit kastang sitwasyon. Nga timay sa nga balay, kat mangig mo kat agong unget. Nga dieta nga balay, kat ada sumangkat nga nabartek. Kabuta nabartek, siyempre agunget yan na unget. Saan nga naurnos nga relasyon. Iso nga, kayat da kayo nga tulungan. Tadi mi kayat ti karoba mi, mang agong ungit kada adda dayta na bartek. Tapno rin kasi ito nga komunidad, natal na, naragsak, makapagtitinulong tayo. At ayat ken kapyat itong galmay sa kada tayo. Ano trabaho mo, Timyo? Construction, tata. Narigat, sang kadi. Narigat na sana ka naruam. Panagmaneho talaga ti kaya. Alain ka nga driver ko. Tata, hayong diyan na line. Ya, baka disgrasyahan na kayo. Ano ta? Once nga, maangot ko nga nakainom, ikat ka sigod. May karim ka di. Nakabayat nga agmanmaneho ka. Kat saan ka nakainom. Itad ko, dakil nga sweldo, itad ko kada kayo. Kayan ka. Ang runa na magustuhak ti servisyo. I-drive anak, medyo lumakaya kung nubay tilangak, kendrik na, kilubing pay. Dito'y laslasag ko kada ko agad. Isut agrakaya. Yeah? So nga kasapulag ti driver. So nga pinayabang kayo. May karim ka di? Aguni ka Aguni ka Kuno mo minahang aguni ka. Pasensya kayo na.
Aguni ka na. May karim? Huwag ko na mong dakal na sweldo. Steady. No, malpastor ay di trabahuin nyo baka awan to sumarulong pagtrabaho. Di awatan mo. Sige dada. Ikarik. Nasaan ka nakainom drive. Okay. Taore uminom kanton. Nasaan ka nagdadrive. Ngayon, pasibasid lang. Tapos nalam ako nang hang tay mamin pinsan nga ibatan ni arak. Taore siya kat tuminom akmed. Ano kahit mo ito minumitan. Ano na kamabay? Ada special nga arak dita. Huwag ko na mo. Ayan. Tata. Hindi ko nakawin. Ito trabaho. Hagyaman kami kada kay tata na. Maglagi din ti may kinakikaruba kada kami. When ano gotek? Siyak mat kahit makayat kahit tanga nga naungeta. Tagpeso nga talaga alis to akbo market. Magkariyak mo't kada kayo nana, tata. Manipod ta. Awanan ti mangyag yung ungit. Tano, kagungat, i-stack po ang sigod. Tamalagip ko ti pamagbagayo. Kahit sigama at Yolanda, gabot aglablaba ka ako nam, dito'y ka nga rin ngagyan. Umay kaglaba, umay kagdalos, kan conforme ti babali mo ang trabahoan. Nga mabali mo nga ayaban di kita anak mo dito, basta lagi handagal alikuteg. Tapos ni kastakit adamat pagsapulang, at pagsapulan yung adwa. Opo, naging bag kayo, nana, tata. Ni Apo Diyos, di kaimbagahan. Isuti nang iduron ka dami kinapo Diyos, tapno. Tulungan na kayo, ngagbalbalyo ka na kita ugali yo, kinaramid yo, kintapno, matulungan kayo, nga mangisagana ti masakbayan di kita anak yo. Opo. Thank you, nana, tata. Thank you, Lord. Okay. Baka itala mga awagan nga thank you, Lord. Ngaron, nakalipat kami kini Apo Diyos. Okay? Mabalinte pa kukuyo nga pa simbahan. Basta na dumteng Domingo. Nalaw mo at lugan mi. Duwamat. Datavan, kin kotse. Banukat usaran tayo. Tapno adot palaon na. Halawan na, tata. Ilagyaman kami. Thank you. Manipulita sa anak ko nga agong-ungan. Hindi rogyan min trabaho manunay mi kinunak iti asawa. Tibyo, ay, Yolanda. Tikarim tungpalim. Kasmat iti karim tungpalim. Uy, tungpalim. Ngamkas ko na ni tata rito. Mabalim at tuminom no kan. No, magkapukam diyo papanan mi. Napinai, mas lagi di arak. Ngam basi-basi lang. Tehang ka mabartek, dati pangpaimas lang tikpakan. Ken pangpaimas ti. Loko ka. Nabayagan jak malagi hindi na udi. Nga? Nga pa nagbembang ta. Ta maragsakan na karta mang bengbang. Bakibengbang ti agat arak. Kuno nadangro na bangsit. Kit ko namat nga awan ganas mo nga makibengbang tinaunget. Dihana ko nag-uunget. Hanggang mat nga awan nga barbartek. Tap na awanin ti artek ken unget. Sige. Hinto rabi bakit? Agbembang tanto. Nakaruaren manong nemi datimyo kininanari at tatarito nga ni atimyo tinag-drive. Hindi pa pang kamimiten nga giina manong nemi. Dagiti anak ko, anak. Ay, gugwapo naman na. Kasta nga nakadigos dan. Kahanda na rugit. Nga napindas da. Anat nakan mo? Jun, Lola. Sika? Asmin, Lola. Sika? Janice, Lola. Yaramidan tayo. Kastoy. Anak kayat yung ayaman. Saan kami nga kay ayam, Lola? Ano nga rin? May kam tumulong. Very good. May kangarod sa jardin. Taanda aramid ko kada kayo. Agparot kayo itiroon. Kat siya mga Yolanda, nana, nakasaganan dyan labaam. Ijay, isoro ka. Washing machine.
Wala. Isura ka no kasi panagaramat ti wasing nasin. Nairwamak ti ganilgal na. Ay, nga mahamot unay narugit di jay. Wasing masin latan. Taadumat pa di patrabaho ko madam na wakeng ka. Manong nimi nagpintas gayam ti sa ngagungat. Tao matinaskan nga ungtak. Tadigiti anak ko manong nimi. Marmaragsakan ta kapot. Adot na trabahoan ta kat ni. Naimas pa merienda dami. Nagmayat dito eh. Nagmayat. Naimas pa merienda. Basta saan kaya pa ananawa ha. Ganyan tuklo ko. Singsingpit kayo. Uy nang. Nasingpit kami. Basta nasingpit ka. Ang kagungungat. Anak ko nagagungat. Basta lakit ako pagungtak. Kito na. Basta lakit di. Gusta. Wala. Kalgalim na laing deta. Tadi kitagsao ka nga nakampulpul. Tangiwat mo. Pagungat ka manin. Saan ka ungat dahi jay? Noong nga takit. Sige, larak ko na nga. Alo, nanong. Manong nemi mo na kam nga nagawid. Nagpabalon pa ni nana. Baka magustuhan na kita anak mo na ito eh. Danda na itanda rito. Kati asawam. Kaya ito no sumang benda. Oray ng tulat tayo na. Ilawan mo na akong ngarden nana. Thank you. Sige. Alas 7 matlayan. Matlangan ni Timyo. Di mapanak manong nemi didakkel balay masirip ko adamat tan ti kotse. Nagba-doorbell. Yolanda, wala na. Diyan wala mapasangkot yung asawa ko. Agsang-sangod ang umin-inom. Ngayon basit lang. Kinontrol da lang. Malmalpas na. Agawit sunan. Yure mo lang. Sige nga na. Inakon. Hindi sumangpit manong nemi ni Timyo. Hamat lang at pinabarte. Ready kan? Ready kan niya. Tinagtulagan ta ang bembang. Uy, manganta pa ya. Mga anak tulatahan kain ka. Loko ka. Malagip ko lakit nga ron. Tinaodi nga. Hindi ka mga bisin. Naimas di pulutan. Naimas di arak. Nagimas gayam na kung basid lang. Katamtaman na lang. Sobrang katmadin. So kamayat. Nakadigos ka? Nakadigos ako. Nakapilang tagdigos. Dikitubing. Nakaturog dan. Dagahang ka mga anin. Mga anak to latakan kan. Kulak mo. Loko ka. Nagmayat gayam na kastoy timiyo. So kang kanayo na kastoyin Uwan, basta saan ka nagbarbartek. Kaya saan ka matin nga agong-ungit. Napaot ti biyag datatarito kinanana Brenda manon name. Pudnugayon ti kunada nga napaot ti biyag ti babae nga saan nga agong-ungat. Ken ti lalaki nga awan ti madi nga bisyo na. Arak lang angin hamot nga mabarbartek ng tatarito. Imagine, nagtuloy-tuloy kami nga nagtrabaho. Ket ni, adda ni ti college di kiti duwa nga inaw na. Idin to tada pa lang ta high school manong name ni Janice nga inaudi. Ket ni, kitak tilangak kitak tilangak iti sarming manong name na ubing nga amang ng iti. Nga gugwapo mo iti timyo ng iti. Ay, nagpindas gayam ti kaadda di kiti agasawa nga na magbaga kada kami. Ken nang tulong kada kami. Iso tinaramat ni Apo Diyos tapno mabalbaliwan ti biyak mi. Manong nemi, makananama nga talaga nga may kanmi tinaran niya kamasakbayan di kiti talungan nakmi. Kinagtultulo yan, nga jakon kayat ti agungat, ori makaungat ak kuma-ops. Anakon nga agungungat, dadya ungtak kuma, kasalitak iti na siya. Kumininom man lata, ti asawak min nakakontrol manong. Adadang iso itkasla, mangtid kang kuha na tiregta, ken inspirasyon. Nang naruna, no panagbembang, manong nemi, no adainom basit ti asawa, nalalaing nga mga. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong nemi, thank you, itilaing mo nga nang ornos, kalpasang nga nakinsan kang ka, ti detalyena. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa, nang iportray. Sabi ko ma,
At nabatik nga adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kada kiripada ka nagdangag, kan nagbuyat. Tuwing haragyaman nga pagaya mo, Yolanda. Thank you mat kang ka Yolanda, tingin ka pa nagbuybuya, kan iting ka pa nang ibura, iti pakasalitaam.